My God! Hoy! May multo! Sino nasa bike? What the heck? What? It's gonna be fun! Hoy! Sino ka man? Sino ka man nagpaparamdam? Gagi! Walang tao, men! Uy, sino ka? Sino tao dito? Oh my God! Sino siya? Gagi guys! Kita nyo yung bike kumagalaw, walang tao. Uy, baka... Ano ka? Saan yung bike? May bike! Saan yung bike, Ray? Gusto ba na mga mangga? Uy! Bulito! Uy! Can I talk to you? Hello! Hello! Uy! Where are you, my friend? Yo! Kagi! May multo, guys! Uy, ayun na naman yung bike! Natunog yung bike! May bike. Saan yan? Sino ba nasa bike? Uy, ayun. Uy. Pero sino to? Ba't walang tao? Hello, Ross. Baka naman. Oh, ayun na naman. Uy, andun. Nasa gilid mo. Nasa likod mo. What the heck? May multo sa rock! Oh my God! First time! Kasi ko na-encounter na ito, man. Hello? What the heck? May nagdadrive sa bike! Hoy! Please come back! Oh, yun. Minto. Babalik yun. Gago babalik! Walang tao, men. Ayun na. Wala talagang tao. Bahala ka dyan. Wala pa akong loot sa'yo eh. Ay, sinusundan ako? Andito na naman. Hey, follow me. Come here, babe. Gago talaga to. Ay, gago, sorry. Hindi, nakasunod pa rin siya. Ito yung ano, guys, larong ni Mumulto. Minumulto. Ay, ano yun? Andito na naman. Natalon. Uy, gago. Ay! What the heck? Sunod. May multo na sa Ross. Nakakatakot siya. Don't eat. May ba ka rin? Dito na siya na-emit. May tao ba dyan? Hello? Saan yung bike? The ghost bike.
heck? Saan yung bike? Uy, ayun na! Oh, may bike na naman! Grabe siya! Ha? Ay! Nahulog ka. Gagi, nakakatawa naman tong bike na to. Ako, kami totoo tayong kalabot na yung bike. May ako scope, baka naman. Ayun, may scope! Ay, kagad sa likod ko. Nagkatakot naman tong bike na to. Uy, sasakay ako! Ayun, sasakay ako! Saan tayo pumunta? Ay na, tawa tong bike. The ghost bike. Ayun na naman. May nagbike. Saan yan? Huwag kang magulo, gagi ka. Yun, may time. Saan yung bike? The ghost bike. Tara, tara, tara. Katong car, katong car. Sino ba ito? Bike. Ay, nasunod siya. Nakakatawa talaga itong bike. Wait lang. At mag-isa lang siya, mag-isa lang. Tara, let's go! Hindi siya nagalaw. Uy. Wala. Tara, pasok tayo sa zone. Tignan natin kung hahabol pa rin siya. Hoy, bike, where are you? Oh, ano na? Ano yan? Ano? Eh, dito pa pala tayo, kala ko malayo na yung narating natin. Balik ka pa rin. Buhaman. Balik ka pa rin buhaman. Sino yung bike? Wala na ba yun?
Wala na yung nakabike. What the heck? Sino kaya yun? Ba't may multo nakabike? Hindi ko yung pangalan sa mga ulit. Oo, hindi. Ano nag-change? Ano nag-change ko? Wala. Silencer. Hindi lang yung magaling yun. Wala nang iba. Saan ba talaga ito? Uy, andito na yung bike! Ah, andito na yung bike! Ay, may kalaban tayo rin ah. Diyan na yung bike. Oy! Diyan ka na naman ha. May friend tayong nakabike. At least diba meron tayong kaibigang Tapos, yung mga multo dito. mag-clear na yung bar. May nakalaban na yan ha. Nakalaban na ginaray. Ito na dito nakaiin. Tanga to, Dreo. Tanga to ba? Tanga. Uy! Huwag kang mabulo, gagi. Huwag kang mabulo. Dire-ray o tanga na ako dire-ray. Sunod sa zone. Sunod sa zone na makatang. Pahamak naman ito nakabike. Kita ako na naglulok. Grabe naman nakatago tapos naka ano. Trailer ko. Tek na bike. Muhatang pa dyan. Grabe na bike. Ay, what the heck? Ay, putang ina na bike ni gagi. Uy! Sige, sige rin. Ah, putang ina siya. Waan yung bike. Bike na to! What the heck? Ay, ari din puta na yun. Hindi ko siya rin eh. Gani. Pero itong nakabike ba? Hindi yung nakabike. What the
bike. What the heck? Ayun guys, kita nyo naman may multo kasi. Yung ba kasing bike ng bike dyan. Pinahama kami ng dahil sa bike na yun. Sino ba yung nasa bike? Multong... What the heck? First time mangyari sa akin yun. Sana yung nakita nyo yung... ano yung naging reaction nyo dyan? GG.